dito. Oh, dubi-dubi. Na. Walang punong pan dito. Oh, dubi-dubi. Na. Walang punong pan dito. Oh, dubi-dubi. Na. Walang punong pan dito. Oh, dubi-dubi. Na.
punong pandito. Oh, bibi. Na. Walang punong pandito. Oh, bibi. Na. Walang punong pandito. Oh, bibi. Na.
Bibi. Na. Walang punong pan dito. Oh, bibi. Na. Walang punong pan dito. Oh, bibi. Na.
punong pandito. Oh, bibi. Na. Walang punong pandito. Oh, bibi. Na. Walang punong pandito. Oh, bibi. Na.
punukan dito. Oh, libre. Wala. Walang punukan dito. Oh, libre. Wala. Walang punukan dito. Oh, libre. Wala. Walang punukan dito. Oh, libre. Wala.
Walang punong pan dito. Oh, libre-libre. Wala. Walang punong pan dito. Oh, libre-libre. Wala. Walang punong pan dito. Oh, libre-libre. Wala. Walang punong pan dito. Oh, libre-libre. Wala.
Walang punong pan dito. Libi-libi. Wala. Walang punong pan dito. Libi-libi. Wala. Walang punong pan dito. Libi-libi. Wala. Walang punong pan dito. Libi-libi. Wala.
Libre-libre. Wala. Walang punong pan dito. Oh, libre-libre. Wala. Walang punong pan dito. Oh, libre-libre. Wala. Walang punong pan dito. Oh, libre-libre. Wala.
dito. Oh, sige. Wala. Walang punong pan dito. Oh, sige. Wala. Walang punong pan dito. Oh, sige. Wala. Walang punong pan dito. Oh, sige. Wala.
Oh, dito. Wala. Walang puno pa dito. Oh, dito. Wala. Walang puno pa dito. Oh, dito. Wala. Walang puno pa dito. Oh, dito. Wala.
punong pan dito. Oh, lubi-lubi. Wala. Ay, Diyos ko. Walang punong pan dito. Oh, lubi-lubi. Wala.